Hi! Ate Lef, kamusta? Salamat sa pagbisita. Kaka-live ko lang ngayon. Ano naman? Nandito ako ngayon sa bukid. Umaasa ako sa data. Kamusta po? Agoy-agoy. Mag-isa lang ako dito sa bukid. No see now. No see now. Now you see me. Now you see me. Madilim. Madilim ako dito. At the left. Left. Yo. Nagkakape ako. Yo. Long time no see. Long time no see din, madam. Ate Lef, kamusta? Okay naman po ako. Medyo naging busy dito sa sa bukid. Umaasa ako sa data lang at load. Wala akong wifi. At gumagawa ng farm dito. Nagpa-farm ako. Bali, ito yung iba-vlog ko. Ako pa din to, Ate Lev. Bali, ayan, nakaparking yung aking motor. Dalisay, may pangalan pa yan, hindi mawawala. Kamusta naman po kayo? Kaya hindi ako nakakabisita sa live nyo. Nandito ako sa bukid, medyo busy. Bale, ito yung i-vlog ko sa araw-araw. Medyo hindi ko pa na bibidyo lahat-lahat kasi dinidevelop ko pa yung lugar. Bali, may mga live na rin akong kaunti pa lang. Iniwan ko Ate Left yung yung business ko. Tinigilan ko muna kasi marami nang gumaya. Yung Paris ko, ayan na yung ko, remembrance na lang. Beef Pares ni Dalisay. Remembrance na lang. Pero ipagpapatuloy ko po yung business ko na Beef Pares pagdating ng panahon. Yes, madam. Ipagpapatuloy ko po yung business. Bali ngayon ano lang muna ako sa pagla-live.
Hi Mary Jane Adona Channel. Salamat sa patamsak. Salamat sa pagbisita. Bisitahin kita mamaya pag mamaya pag hindi ko maano kasi may wala yung isang cellphone ko, hindi ko pa na ano. Yun ang problema ko at left, madam, ang WhatsApp ko. Konti na lang sana, 200 WhatsApp na lang sana. Ang naging problema ko ay tumigil ako sa pagla-live at matagal-tagal akong hindi naka-upload ng video. Ayun, bumaba yung ano ko, 1,000 na lang ngayon. 1,400 na lang, 300, 1,300 na lang ang WhatsApp ko. Nakakalungkot. Nakakalungkot pero mababawi ko rin yan. Magagawan ko ng paraan yun. Yung WhatsApp ko. Kasi babawi ako. Ngayong okay na yung paunti-unti nagiging okay yung pwede kong i-live na area na farm. Nagpa-farm ako ngayon dito. Agoy na mukha. Bang laki naman. Oo nga ate. Ang laki nung nabawas. Kasi sa kada live ko. Tapos kada upload ko. Imbis na lumaki yung WhatsApp ko, bumababa. Ewan ko ba kung bakit po. Bumababa yung WhatsApp ko. Yun yung problema. Di ko alam kung bakit bumababa pa imbis na tumaas. Tapos yung subscriber ko lumalaki naman. Lumalaki yung subscriber ko. Ang problema, bumababa naman yung WhatsApp. I don't know why. Salamat po sa mga pagbisita nyo. Ngayon pong siguro, ngayon pong linggo, siguro magiging madalas yung pagla-live natin o pagla-live ko. At salamat sa mga bumibisita, sa nagtatamsak dyan. Babalikan ko po kayo maya-maya lang. Pag off ng aking live, babalikan ko po. May bagong si Mary Jane. Mega love shout out Mary Jane Adona. Maraming salamat sa pagbisita. Namiss kita ate. Hello Joyce Moratalia. Shout out. Joyce Moratalia, mother. Ay. Samukboy. Hi men ko. Pare sa Joyce ang mo men.
Namiss ko yung pagla-live. Madiklom nga. Madilim, madiklom nga ni. Okay na yan. Medyo supog pa ako magluwas sa video. Nagkakapi-kapi kaya po. Siyempre, madilim tayo dito. Oy! Ulo lang. Ulo lang ang kita. Kakahiya. Magla-live ako umaga. Himalaya ang kabaya min sa live ko. Oo nga po, ate, left. Laban lang. Laban lang sa ano. Medyo hindi ko pa na bibigyan ng oras yung pagla-live ko sa YouTube kasi medyo busy tayo sa araw-araw kasi hindi ko pa natatapos yung gusto kong tapusin. Nag-notify ko ta. Himolo. Malilikot ang ano ko. Ikoso. Garo ng mga kiti-kiti. Luna! Ay, Luna. Lucky! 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 Lucky, Lucky! Day ka ba busy, men? Da ibarang ang aren. Gusto mo ibarang ko digde? Tapos na lang ko magkapi. Anong pag-ulayan ta digdimen? Kitang doa mag-ulay-ulay. Digdiyo. Tong itom agta. Tungkol sa patubig. Tungkol sa patubig duman sa bubon. Nakaitong pa ako. Di wow. Di mo na pag atubang sa imo ta daig pabarang. Saburi ni apo nya. Itom. Barang man bagamin o hiling man bago patingi po na. Hi guys. Mag-ilaw ka kasi na tayo. Ilaw. Ilawan natin. Ha? Hi guys! Kamusta kayong lahat dyan?
Anong ginigibo mo, men? Garo, day ka busy? Naga duldog. Nagtutusok ka na naman? Oh, sige namin. What do you mean ko? Ago is my language para makita ka. Grabe ka, tila ba? Sige lang, kakatapos ko lang mag-vacuum. Naisikaso na ko. Panguduan. Sige namin. Love you. Chup-chup. Ito si Lucky. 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 Malikot kong pusa. Ito naman si Lupin. Lupin. Nga. Malilikot. Ouch. What's up? Si Lucky. Lucky. Ito ang Lupin. Lupin. Ay. Maglalakad-lakad tayo. Maglalakad-lakad tayo dito sa bukid. Takot ba kayo? Baka gusto nyong makakita. Kung gusto nyong makakita, ito tayo. Makakakita kayo. Oh. Dami na nila, oh. Wala pang itlog. Ayun, oh. Ayun. Yun yung bahay kubo natin. Hello, Ate Virgie! Kamusta? Salamat sa patamsak mo dyan, Ate Virgie. Oh, tinambak. Salamat sa patamsak. Ay ko. Ayan na, nandito tayo, naglalakad-lakad tayo sa dilim. Pasaway ng puso. Kahit saan sumasama tong dalawa kong pusa.
Madiklom, Ate Virgie. Ito naman yung apat kong Rhode Island. Hindi makita. Apat na Rhode Island. Liwanag oh. Madilim lang saan. Focus. Bigat ng aking emergency light. Ay. Kamusta Ate Virgie? Yan ako digdi sa Chera. Ayan. Chera. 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 Pasaglit-saglit lang yung live ko, Ate Virgie. Saglit-saglit lang yung live ko. Ate Lips. Ate Lips, yo yo yo. Mamaya bisita ako sa ano niya, channel. Chera, chera. Yahoo! Salamat, Ate Lef. Salamat po sa pabiji. Medyo ano lang ako. Pasilip-silip lang sa live. Salamat po. Salamat po. Malaking tulong yan. Malaking tulong po yan. Magpapalaki na ako ng ng watch hour. Medyo matagal-tagal na naman nalabanan sa pagla-live. Medyo hindi ako nakaka-live kasi ang kalaban ko sa pagla-live, kuryente, dapat may may power bank or kuryente. Kung itong nakikita mo Ate Lef, ano lang to, solar lang yan. Yung solar, paggagabi, umiilaw siya. Ganun. Tapos ito naman nasa loob, battery lang yan. Battery ng battery ng motor. Naka-connect lang yan sa battery ng motor. Yung A75 lang na bumbilya yan, yung lead light. Tapos yung dala ko kaninang flashlight, ano yun, yung biniling
yung binili kong ah, pang-suporta sa pag-charge nitong cellphone. Ilang araw pa lang yan, ay kahapon lang yan, kahapon lang yun. Bali yun magiging suporta ko sa cellphone, yung magkaka kuryente or ma-charge, hindi siya malalobat. Tapos para magkakarga yun ng kuryente, may solar yun na kasama. Sa umaga pwede naman po ako mag live na, kasi yun na nga po, may na ako, may power bank, portable power station. Meron na tayong power station, kaya makaka-live na ako bukas o ng umaga, makaka-live ng maliwanag. Ngayon nag-try lang ako mag-live kasi naawa na ako sa YouTube ko. Sa channel ko. Naawa na ako sa channel ko kasi matagal-tagal kong pinaghirapan. Ilang taon kong pinaghirapan, mawawala lang ng parang bula. Ang watch hour ko, hindi pa nga ako kumikita, nakakalungkot lang. Para maliwanag naman ang mundo ko. Madilim kasi ang mundo ko ngayon. Ayan. Bukas, sure na magkakaliwanag na ang mundo ko. Kaya nag-try lang ako ngayon. Problema ko naman, load. Dapat laging may load pag nagla-live. Alright, yahoo! Magagamit ko na dito yung condenser mic. Katulad ng ginagamit mo, Ate Lef. Condenser mic. Nandito yung aking condenser mic. Meron na kulay ang mundo ko. Makulay ang mundo ko dito pag ginamit ko yon, kasi may music na makukuha tayo. Problema lang, puro na lang dapat positive lang tayo lagi, di ba? Yes FM. Parang DJ na naman tayo niyan. Ate Lep. Kasi ikaw parang DJ. Pa-request naman ng pa-request naman. StreamYard ka para magka-join naman ako. StreamYard siguro yun yung aakyat ka, mag-join ka na. Oo, nagawa ko na yun dati, kaso parang may sa sa Chrome, no? Sa Chrome, StreamYard, load ang ko niyan, load ang problema ko pag ganun. Sa StreamYard kasi
StreamYard, dapat kargado ng load yung cellphone mo. Kasi ang ano doon, pang data talaga. Ang load ko kasi pang YouTube lang. Sa YouTube, pwede ako magano. Mabilis yung load sa StreamYard. Mabilis maubos. Buti kung may wifi ako, wala akong wifi dito. Malayo ako sa tabi ng kalsada. Walang kuryente dito. Kung may kuryente sana, magkaka-wifi tayo. Umaasa lang ako sa solar, tapos sa battery. Oo nga, malaki nga po ang malaki ang kain ng load sa load data sa StreamYard. Talagang yun. Dapat may load ka. Talagang kargado. Yung pwedeng gamitin sa pagpe-Facebook. Kasi sa Facebook yun. Pag gumamit ka ng data sa Chrome, dapat kahit yung mo gagamitin sa load. Yung load ko kasi pang YouTube lang. Hindi siya gumagana sa hindi siya gumagana sa Facebook. Pag magpe-Facebook. Ganun. Mag-ano ka, Ate Lef, maglagay ka ng yung siguro nagsasahod ka na sa matagal ka nang nagla-live eh. Matagal ka na sa YouTube eh. Congratulations. Congratulations sa pag Kamusta naman yung sahod mo te sa YouTube? Gusto ko kasing content dito na ito yung gagawin sa araw-araw. Magluluto, mga ganun. Magluluto ng mga pagkain, ulam. Tapos yung gagawin dito sa farm. Mga ganun. Kung ano yung mga makaka-relate yung iba. Ganun na yun gusto kong Kasi sa kahirapan ngayon, 'di ba? Sa kahirapan ngayon dapat maging madiskarte sa buhay. Kahit nasa bukid, pwede kang mabuhay. Kasi na try ko na yung buhay sa syudad, pera-pera. Buhay sa syudad, pera-pera eh. Umiikot lang yung pera. Tapos wala ka naman kukunti lang yung yung makukuha mong income. Minsan lang ako magkasahod dudes kasi di naman ako sikat, for fun lang ang channel ko, walang kita. Oo nga Ate Lef, magastos yung buhay sa sa city or sa syudad. Kasi magtatrabaho ka,
ang pinagtatrabuhan mo, bibili mo lang ng pagkain. Kung hindi ka nag-support lang ako sa mga YouTube for watch hour. Wow, ang galing mo naman. Sana all, Ate Lef. Yun nga yung ano, nakikita ko sa ano mo. Kasi may work ka naman diyan sa ibang bansa, di ba? May work ka naman diyan, tapos ano ka naman, nagla-live ka lang para magpasaya. Yo, yo, yo! Nagla-live ka lang para malibang ka. Nagla-live ka para makatulong pa sa ibang ano, YouTuber. Ganun. Tapos yung buhay sa syudad, di ba puro ano, yung pinagtrabahuhan mo, ibibili mo ng pagkain sa araw-araw, tapos pang bayad sa kuryente, pang bayad sa tubig, pang bayad sa boarding house. Halos dun lang ano, halos dun lang yung pinagtatrabahuhan mo. Halos dun lang bumabagsak lahat sa tubig, kuryente, boarding house, pagkain. Tapos yung ano, habang tumatagal, wala ka naman na ipon kasi puro nandun yung pinagtrabahuan mo. Kahit may negosyo ka pa, yung bayad mo sa tao, sa mga tao ganun, yung bayad mo sa katulong mo. Tapos, kukunti lang naman yung maano mo, makukuha na income. Tama lang pang gasto sa, alimbawa, may ano ka, pagdating pa ng ano, isang taon, mga ganito, yung motor, i-renew mo na naman. Kaya kukunti lang yung ano, na-income. Pagod ka lang, tumatanda ka lang kakatrabaho. Tanda ka lang kakatrabaho. Pag nagkasakit ka pa, pag hindi ka siyempre, pag nagkasakit ka pa, hindi ka makakapagtrabaho. Pag hindi ka nakapagtrabaho, lalo na, wala kang makakain. Kasi nga, may sakit ka, hindi ka makatrabaho, wala kang makakain. Yung pinagtrabawan mo, kulang pa pag nagkasakit ka. Ganon. Dapat diskarte sa buhay lang. Dapat doble kayod. Lalo pa ngayon, ang mahal ng bigas, mahal ng mga bilihin. 'Di ba? Ang mahal ng mga bilihin ngayon. Kaya mas pinili ko tong ano sa bukid na lang kasi dito makakatipid-tipid ka. Tapos habang tumatagal yung pinagpaguran mo, yung pera mo tutubo na. Tapos malaki pang ano magiging balik sa'yo. Tapos panghabang buhay na. Halimbawa pagtatanim mo, yung magiging bunga nun, ano na, pera na. 'Di ba? Ikaw na yun magsusupply dun sa dating ano, binibilyan mo. Halimbawa, binibilyan mo ng gulayin, binibilihan mo ng sibuyas, bawang, binibilihan mo ng gulay na halimbawa sitaw, ampalaya, sili, repolyo, yung mga binibilihan mo, halimbawa isda, ang ganyan. Ikaw na magsusupply sa kanila, ikaw na magbebenta doon. Halimbawa bigas, yung binibilihan mo ng bigas, bentahan mo na. Yun yung ano, magtanim ka na lang ng gulay at alaga.
ng hayop dyan, dudes. Mas healthy pa ang buhay. Bukid. O nga, meron na akong alaga dito. Kung nakita mo kanina, meron na akong alaga ditong pato, meron ng itik, may Rhode Island akong manok. Ayan. Yun yung pag umitlog yun, pag nangitlog, yun, pwede nang ibenta yun. Tapos, sa ngayon, hindi ko pa ibebenta kasi paparamihin ko. Pag dumami yun, I'm sure na siguradong pera na. Tapos yung mga tanim ko dito, tumutubo na sila. Hindi na ako bibili ng gulayin sa sa palengke kasi nandito na sa akin. 'Di ba? Yan yung mai-share ko sa YouTube. Yan yung mai-share ko. Kaya naging busy ako. Di kasama ang pamilya mo dyan sa bukid. Di ko kasama, Ate Lef, yung pamilya ko. Ako lang mag-isa dito. Sa ngayon, nagtsatsaga pa lang akong mag-isa. Kasi yung asawa ko, yung dyan, nag-comment kanina, nasa siya, yun yung sumusuporta dito sa akin. Oo nga, Ate Lep, yun yung iko-content ko na sa YouTube. Yung i-share ko sa sa YouTube. Para makarelate naman yung iba na hindi lang sa syudad umiikot yung mundo natin. 'Di ba? Mas maganda pa rin yung mabubuhay tayo sa bukid kasi marami tayong matututunan. Nasa siya, Atelet, nasa ibang bansa din. Nasa Singapore ka po ba, Atelet? Nakalimutan ko eh. Nakalimutan kung anong ka. Nasa Saudi po yung asawa ko. Siya yung sumusuporta sa kung ano yung meron ako dito, sa kanya lang yung galing. Kung ano yung meron dito yung nasa Europe ka pala. O nga, nasa Europe. Yung si Ate Virgie, nasa Singapore. Yung nag-comment kanina dito. Nasa Singapore siya. Tapos taga dito siya. Taga dito siya sa Bicol. Tapos taga dito sa lugar na tinitirahan ko. Medyo magkalapit kami. Yan yung sumusuporta sa akin, Ate Lepsi, yung asawa ko. Tagal na siya nag-abroad. Matagal na, Ate Lep. Matagal na siya sa abroad. Kaya, sabi ko, yung mga pang personal na naming plano sa buhay, dito. Yan yung ginagawa ko. Ginagawa namin dito. Kahit wala siya, para di masayang yung pinagpaguran niya sa ibang bansa, para pag uwi niya, yun, makikita niya yung pinagpaguran niya. Ayaw kong masayang yung pinagpaguran niya. Gusto ko makita niya yung pinagpaguran niya habang tumatagal, 'di ba? Hindi niya na kailangan
mag-abroad pa. Para pag uwi niya, okay na dito. Kaya, ano lang ako dito, tiis-tiis lang mag-isa. Yung anak namin, nag-aaral, nandun sa city, nasa syudad, kasama yung lola niya, nandun, nasa lola niya. Kaya yun, tiis-tiis lang, kayang-kaya yan, tiis-tiis lang. Medyo mahabang kwento. Tama dyan, dudes. Ingatan mo yan kasi mahirap ang buhay malayo sa pamilya, trabaho sa abroad. Totoo. Kailangan lang pag nagtatrabaho ka sa abroad, 'di ba? Kailangan lang diskarte. Parehas lang dito. Dapat may diskarte ka. Yung pinagpaguran mo dyan sa ibang bansa, dapat hindi masayang. Kaya yun yung ginagawa ko dito. Nagkausap kami ng asawa ko. Ayun, nagkasundo kami sa ayaw kong masayang yung pinagpaguran niya. Para pag uwi niya dito, yun na. Parang parang nagtatanim siya ng pera dito, no? Parang nagtatanim siya ng pera dito. Pag uwi niya, yun na, babalik na sa kanya yung pinagpaguran niya. Di ba? Tapos, hindi niya na kailangan magtrabaho pa sa malayo. Magkakasama na kami dito. Kasi yung perang itinanim niya, namumunga na. Sobra-sobra pa. Di ba? Ganon yun. Kaya yun din ang iko-content. Pag may tinanim, may aanihin. Tama, di ba? Pag may tinanim, may aanihin. Sobra-sobra pa. Kasi ang tanim, hindi nawawala yun. Pag nagtanim ka, namunga, benta mo, meron pang meron pang sobra-sobra talaga yun. Sobra-sobra yung balik ng pagtatanim na yun. Katulad na lang dito sa mga manok. Halimbawa, bumili ka ng isang manok o dalawang manok, mag-asawa, nangingitlog. Pag pinadami mo yun, magtiyaga ka lang na siguro sabihin natin isang taon, tiyaga ka lang na hindi mo maibenta yung itlog, dapat paramihin mo muna. Araw-araw nangingitlog yung manok. Kung papisain mo yun o paramihin, sa loob ng isang taon, ilang manok na yan. Di ba? Kung mangitlog pa yun, naku po, ang dami, di ba? Dami yun. Sa isang taon, ang dalawang manok mo, dadami na. Ano pa kaya ngayon yung ginawa ko? Oo nga po. Ano pa ngayon yung ginawa ko? Bumili ako ng 6 na Rhode Island na manok.
2 lalaki, 4 na babae. So, yung isang nangingitlog na. Meron ng meron na akong 5 itlog dito ng Rhode Island. Tapos yung naman itik, ano pa mga ginagawa mo sa diyan sa bukid? Yan nga ate, ito yung ginagawa ko ngayon. Nag-ayos nitong bahay kubo. Sa araw-araw may ginagawa akong nagtatanim, naglilinis ng tataniman. Tapos ito yung kulungan ng mga itik, inaayos ko, kulungan ng mga manok, inaayos ko para pag pag naging sisiw na yung itlog, naka-ready na yung nila, kulungan. Naka-ready na yung tirahan nila. Yun yung gagawin ko. Yung ginagawa ko sa araw-araw. Sa ngayon, ito yung ginawa ko. Upuan, nagbubong. Ito yung inayos ko inayos ko to yung bago pa lang to. Naglagay ako nitong sala. Ngayon, parkingan pa lang ngayon. Parkingan pa lang ngayon. Ayan. Tapos ayan, pag walang ginagawa, ayan Ito na yung bahay kubo. Ayan palang buhay probinsya, Ate Lev. Di ba? Hindi pa nga pala ako nakakakain. Bagong luto nagluto pa lang ako ng nice. Yan yung yan yung ginagawa ko. Kanina nagbubong ako ng mamaya na. Kanina nagbubong ako kanina natapos ko to. Kanina kakatapos ko lang nito maggawa. Katapos ko pa lang yan. Nilagyan ko ng ng sandalan. Ito upuan. Tapos yung kanina yung bubong ng kulungan ng manok nalagyan ko na. Sa bukid din ako lumaki. So love ko ang bukid. Saan ba 'yon? Saan ka sa Pilipinas ka rin, 'di ba? Saan ka po sa dito sa Pinas? Ako at laking bukid din ako. Kaso syempre bata pa lang ako nung nasa bukid. Tapos gusto kong makaranas ng mga trabahong syudad. Bali, matagal ako sa syudad. Siguro nung 15 anyos pa lang ako, nasa syudad na ako. Ay hindi, nasa 17 years old. Nasa syudad na ako, nakikipagsapalaran na ako sa syudad. Nakarating akong Maynila. Halos lahat Bulacan, Santa Mesa, Quezon Province, Sariaya Quezon, mga ganon. Pero yung trabaho ko sa Manila, Santa Mesa, ako noon, kainan. Sa Bisaya ka pala. Taga Negros. Ay, maraming dalisay yung Negros. Yun, nagtrabaho ako sa Santa Mesa, kainan doon. Nagluluto ako ng pansit, naghuhugas ng mga
kinainan, ganon, dishwasher, mga ganyan. Tapos bulakan ako sa landscaping, sa mga halamanan, ganon. Tapos sunod naman nun sa Sariaya, Quezon, naging naman ako doon, nag-farming, farmers, sa naman, pagtatanim, mga labanos, mga ganon. Nagtanim ng repolyo, mga ganon, kamote. Nawala na si ate. Kamusta naman ang Europe? Agoy na lobat kids. Imbak. Nalubat ka. Nalubat ka. Charge ka muna, te. Ikaw lang ba dyan sa Europe, te? Nalubat sipit. Asan yung pamilya mo, te? Ikaw lang dyan sa Europe? Europe. 12 years old ako nung lumipat kami dito, Lods. Oh? Taga Europe ka na pala. Taga Europe ka na pala. Buti naman swerte mo naman dyan sa Europe. May sariling ka na dyan? May sariling tirahan na? Hindi ka na nangungupahan, ganon. Kasama ko ang mother ko with two sister dito, Lods. Swerte mo naman dyan. Kasi dyan ka na nakatira. Dyan na kayo nakatira. Galing naman. Kasi maganda yung nakikita ko kasi yung buhay mo dyan sa Europe. Yung yung mga vlog mo, yung mga masasaya kayo. Kasama mo yung pamilya mo, ganun. Swerte lang. Pero buti naman hindi mo nakakalimutan yung mga kababayan mo dito. Buti naman hindi mo na ginagamit mo pa rin yung salitang Tagalog. 12 years old ka pa lang. Tapos ngayon, ka na? Siguro, ilan na ang edad mo? 12 years old, bata ka pa? Nung nandyan ka? Tapos ngayon, buti naman Tagalog ka pa. Buti naman hindi mo nakakalimutan yung lugar mo dito.
Naswerte pero with bad life story din, but okay na kami dito din sa I'm sure broken family. Ah, about broken family, siguro hindi tayo nagkakalayo sa karanasan. Ako broken family. Nakakalungkot isipin, broken family. Nakakaingit yung mga ano, buong pamilya. Nga. Nakakalungkot isiping broken family. Pero ganun talaga eh. Hindi naman natin kagustuhan yun. Pero swerte mo. Pero umuwi ka pa dito sa Pinas, ano? I'm sure umuwi ka pa dito sa Pilipinas. Ano ano na ako, 37? Hindi sigurado. Ano, 37 ako, 1986 eh. 37 na ako. Ikaw siguro, nasa ano ka na, 35, ganon? 35 o 36? Tumanda ako kakatrabaho eh. Buti naman umuwi-uwi kayo. Tapos ano 2015 pa, ang tagal na. Ilang taon na. 15 ay 13 years na. 13 years na kayong nasa ano, nandyan. Ang inuuwian nyo naman dito sa Visayas, dyan sa Visayas, ano, ah, kapamilya ng mother mo. Akala ko 13 years. Last 2015. Di ba? Ay, oo nga. 8 years nga. 8 years nga. Kala ko ano na ngayon. Hmm. Sana all ganon. May sariling bahay na kayo dyan sa Europe. Swerte nyo naman. Sana all. Pero sana swertihin din ako dito. Swertihin din kami ng asawa ko. Sana matulungan kami ng may kapal. Tiwala lang sa sarili. Hindi, wag kalimutan yung nasa taas. Siyempre, yun lang naman. Ito lang naman yung pangarap kong mangyari sa buhay. Yung maging masaya kami, magpapamilya. Buo ang pamilya.
Ganun. 4 years ko pa lang. Ang madiskarte naman, nakukuha ko yung ano mo. Madiskarte yung mother mo. Di kayo napapabayaan. Swerte nyo kay mother. Swerte nyo kay mother mo. Kasi nagawa niya yung ano, yung parte niya sa inyo. Nakakaano, nakaka-touch. Ah, kaya pala nandyan kayo. Swerte nga. Kaya pala maganda ang buhay mo dyan. Ganun. Tapos bilib din naman ako sa'yo, Ate Lev, kasi ayan, hindi mo nakakalimutan yung Pinas. Tapos nakakausap pa kita dito. Kasi dami akong nakita na anak sa Pinas dito na pintas abroad. Swerte-swerte lang talaga. Ano naman. Sana swertihin din kami dito. Gusto ko yung buong pamilya. Yun lang naman ang gusto ko sa buhay. Kasi hindi natin alam, 'di ba? Hindi natin alam yung buhay natin kung hanggang kailan. Basta ang pangarap ko lang sa buhay yung makasama yung asawa ko, yung anak ko, maging buo kami dito. Ganun lang. Masaya kami. Masaya kaming magkasama dito. Kaya ginagawa ko yung lahat para makasama ko yung pamilya ko dito. Yun nga Ate Lef, yung ko yung ginagawa ko. Ginagawa ko yung lahat para yung bang yung pangarap na gusto kong mangyari talaga. Habang nasa ibang bansa yung asawa ko, gagawin ko naman yung makakaya ko dito para magkasama kami dito. Maging magkasama kami dito. Pati yung anak ko, anak namin, yung maging buo kami dito. Yan yung pangarap ko na lang sa buhay. Kaya kahit mag-isa ako dito, tinitiis ko na lang para sa pangarap, 'di ba? Sana mabuo
yung ano, yung pangarap namin. Kaya hindi ako papayag na hindi ko mabuo. Gagawin ko ang lahat. Iuubos ko ang lakas ko dito. Imbes nga, iubos ko ang lakas ko dito. Yung pera ng asawa ko hindi ko sasayangin. Para to sa kinabukasan ng anak namin. Para to sa kinabukasan namin. Yan yung ginagawa ko. Kaya uubusin ko ang lakas habang malakas pa ako. 'Di ba? Hindi habang buhay malakas ako eh. Habang malakas pa ako, iuubos ko ang lakas ko dito. Kasi pag mahina na ako, yun. At least nagawa ko na yung ano, nagawa ko na yung dapat. Nagawa ko na yung ano, yung gusto naming marating sa buhay. Yung pangarap namin. Kasi hindi habang panahon, habang buhay, malakas ako. Tatanda. tatanda. Tatanda tayo. Kaya habang malakas pa, gagawin ko na ang lahat. Oo, hindi habang buhay ang kilikili power natin. Oo nga, hindi habang buhay malakas tayo. Kaya habang malakas pa tayo, gawin na natin kung anong nararapat. Kasi pag naging mahina tayo, hindi na natin magagawa yung gusto natin gawin. Malay natin, oh, 'di ba? Malay natin pag humina tayo, oh, 'di ba may ano na, may yung ginawa mong nung malakas ka pa, yan na yung sumusuporta sa iyo. Mahina ka hanggang mawala na sa mundo. Ganun lang 'yun. Ganun lang ang buhay ng tao. Ano lang, habang malakas pa, wag na nating sayangin. Wag na natin sayangin ang lakas natin. Ano na natin, gawin na natin ang dapat. Marami kasi kong nakikita na sinasayang lang nila ang buhay nila. Halimbawa, malakas ka pa, inom, sigarilyo, mga bisyo. Yung mga bisyo, oo, alright yan dudes, stay in that mindset kasi may kanya-kanya tayong diskarte sa buhay. Oo nga, may mga nakikita akong yung pera nila, di ba? Yung mga pera nila, 'di ba? Yung mga pera nila inuubos sa bisyo, luho, mga ano. Tapos yung luho, yung bisyo, unti-unti, unti-unti pinapatay nila yung sarili nila. Sinasayang nila yung pera na dapat para lang naman, para sa kanila lang naman yun, di ba? Kung yung binibili na nila ng alak, binibili na nila ng bisyo, binibili na nila ng ano, kabuhayan, halimbawa ganito, mga
pang pananim. Yung lakas nila dapat hindi nila sinasayang, no? Yung lakas nila hindi dapat nila sinasayang. Kasi pag bumili ka ng ganito, ganyan, na hindi naman importante, parang sayang, di ba? Parang sayang. Kasi pinagpaguran mo, yung pinagpaguran mo, aano mo lang, igagastos mo lang sa ganito yung bisyo, igagastos mo lang sa ganitong luho, mga ganyan. Sayang. Sayang nung mga pinagpaguran. Pero yung kung ibili mo na nung ganito, ganyan, na pwedeng bumalik sa'yo, yung halimbawa, mag-alaga ka ng ganito, mag-alaga ka ng ganyan. Tapos, yun, pwede ka pang umasenso, di ba? Yung pwede kang umasenso, dapat yung gagastusin mo, yung pwede kang umasenso. Hindi ko naman sinasabing bawal ka nang bumili ng ganito, bawal ka nang bumili ng ganyan. Siyempre, kung ano naman yung gusto mong bilhin mo. Pero dapat yung importante para sa iyo. Kumbaga, hindi sagad-sagad. Huwag mong sasagarin. Oo, correct. Depende yan sa tao. Huwag magbarkada sa mga ganong mindset. Iwasan ang mga tao na yun nga. May mga may mga tao kasing porket halimbawa niyaya ka tapos hindi ka sumama. May mga taong gano'n na pag-iisipan ka pa ng masama. Pag-iisipan ka porket niya may ka, ganito ganyan. Porket nga umasenso ka na, porket nga may hawak ka ng ganito ganyan. Pag-iisipan ka pa ng masama. Tapos porket hindi mo pinautang, porket mga ganon, sasama pa yung sasama pa yung loob sa'yo. Kasi yung pinaghirapan mong pera, 'di ba? Yung pinaghirapan mong pera, matagal bago dumating, halimbawa sa isang buwan nagtatrabaho ka, yung pinagpaguran mo sa isang buwan, naka-budget na yon, di ba? Iba-budget mo yon. Tapos, syempre, binabudget mo yun para yun sa pamilya mo, di ba? Budget na yun para sa ganito, para sa ganyan, para sa ganito, para sa ganyan. Tapos, hindi naman naka-budget doon yung ganito, pang pautang ko to, ganito, pang ganyan ko to, ganon. Hindi naman sila kasama sa budget, di ba? Pautang nga, ganito, ganyan. Pautang nga. Di ba? Tapos sasama pa yung loob nila. Di ba? May kanya-kanya tayong buhay. Nagtatrabaho tayo para sa pamilya natin. Nagtatrabaho tayo para sa sarili natin. Hindi tayo nagtatrabaho para sa kanila. Di ba? Ganun, parang masama ka pa sa kanila na hindi mo papautangin. Di ba? Tapos hihingi pa ng tulong na ganito ganyan. Kumbaga parang porket may tinulungan ka kasi halimbawa may extra ka na imbis ibibili mo ng ganito ganyan, itutulong mo, di ba? Tapos pag may nakakita ng ibang tao naman,
humingi din ng tulong sa'yo, tapos hindi mo napagbigyan, parang masama pa yung ano sa'yo, yung sasabihin, di ba? Marami akong na experience na ganyan. Kasi may kaibigan akong, medyo may ano naman ako, medyo may extra ako. May tinulungan akong kaibigan. Tapos, yun, maraming, porket may tinulungan ako na kaibigan, marami siyempreng nakakita, may tinutulungan daw ako, may ganito ganyan, mayaman na daw ako kasi may tinutulungan. Porket may tinutulungan, mayaman na. Porket nakatulong ako, tapos humihingi din sila ng tulong, mga ganun. Kasi yung itinulong natin, yung itinulong ko, extra ko lang yun, extrang pera, tapos may sa akin ng, may sponsor din, na gusto din tumulong, pinadaan sa akin, tapos sabi ko, direkta na lang dun sa mga ganon. Split naman ang katawan nila, gamitin nila pag trabaho ang may disability na magtrabaho. Yun nga, yung yun yung nasa isip ko noon. Pero hindi ko naman sinasabi sa kanila. Nasa isip ko lang. Kasi yun putol ang kamay, yung putol ang paa, nakakatrabaho, yung mga bulag, yung mga pipi at bingi. 'Di ba nakakapagtrabaho sila para sa sarili nila. Minsan nga nakakatulong pa sila sa pamilya nila. Tapos yung mga kumpleto, sabihan mo kumpleto ang katawan mo. O, 'di ba? Yung pipit, bingi, tapos putol ang kamay, putol ang paa, hindi nakakakita, nakakapagtrabaho para sa sarili nila. Tapos yung may mga nakikita akong mga mga tamad na yun eh. Mga tamad ng tinatawag yun. Tapos umaasa sa pinagpagura ng iba. Naman, unfair, di ba? Tayo nagsusumikap, tapos sila, hihingin lang nila yung pinagpagura natin. Di ba? Okay lang naman sana kung may extra tayo, pero wag naman sana silang mag-isip na masama sa atin kasi hindi naman sila kasama sa budget. Kung halimbawa hindi sila mapagbigyan, kasi kompleto naman yung kamay nila, wala naman silang problema sa katawan. Yan yung problema sa Pilipinas. Nakakadismaya. Yan yung natin, problema sa Pilipinas. Pag hindi mo napagbigyan, masama ka pa. May mga namamalimos na may mga nakikita akong if may extra, yes, good yan kasi
Sharing is caring, the blessing. Oo nga, syempre, pag may sobra naman tayo, nagkukusa ako pag may sobra. Halimbawa may sobra ako kahit konti, nagbibigay ako syempre. Pero yung bang hihingian ka tapos nakikita mo na okay naman yung katawan niya. Tapos makikita mo, halimbawa na malimos, no? Marami akong nakitang ganun, na malimos sa akin, pinakain ko din sa marami akong na encounter. Nakita ko parang nanghihina siya. Tapos binigyan ko ng pera. Tapos pinakain ko pa. Nanghihina eh. Tapos nung maggagabi na, nung pauwi na ako, nakita ko nasa tindahan, red doors. Ang galing. Sabi ko, ay wow. Ako nga hindi nakakatikim ng red doors. Tapos siya nagre-red doors. Wow sabi ko. Tapos nung isang araw, hindi ko na binigyan. Kasi nakita kong red doors pa ang loko. Tapos ang lakas-lakas. Wow ang galing. Yun ang ko na yun yung problema sa kanya kasi nanghihina siya ng umaga, tapos pinakain ko, binigyan ko pa ng pera, tapos nung pag-uwi ko, nung magagabi na, nagre-red doors. Ang galing. Ako nga hindi nagre-red doors. Ang galing. Kung hindi ko nakita, siguro araw-araw bibigyan ko yun. Pero hindi naman siguro araw-araw, no? Kasi parang na yun, abuso. Pwede ko siyang pakainin kung ganun lagi siya. Pero kung pera, grabe na. Kahit medicine na. Pero meron sigurong ganun, medicine, pero naman, nakaka-unfair. Kung medicine nila yon, grabe naman. Kaya simula nung nakakita ako ng ganun, naka-encounter, hindi na ako nagbibigay ng pera. Pag humihingi sa akin pera, binibigyan ko, pagkain na lang, ganun. Pagkain na lang yung binibigay ko. Kaya ngayon pag may busog pa talaga, sigurado akong hindi masasayang yung binigay natin. Kasi mas maganda talaga pag tutulong or may extra tayo, mga ganun. Pagkain ang ibibigay natin. Kasi kung pera, oo tama yun dudes, kasi ang pera ibili ng alak. Oo nga, siguro ang
wala naman tayong ibang maisip, no, na pwedeng i-ano nila. Kasi kung humihingi sila ng tulong or mga ganon, dapat talaga ang ibigay pagkain, hindi pera. Kasi yung ano, yung mga nakikita kong namamalimos sa syudad, makikita mo yung ano, yung nagpa-parking, hindi naman sa pag-aano, ano, sa, basta nakikita ko lang yun, nakikita ko. Yung mga nagpa-parking, ng sasakyan, ng motor, paggagabi, makikita mo, ano sila, nasa tabi ng kalsada, nag-iinuman, mga ganun. Nag-iinuman sila, gabi-gabi yan. Ano naman, sabi ko, ganyan siguro yung buhay nila talaga. Pag ano, namamalimos, nagpa-parking, tapos parang kontento na sila sa buhay nilang ganun. Maganda naman ang katawan. May posibilidad naman na makakuha sila ng trabaho. Medyo marami na yung naikwento ko. Ano ko kasi, mga nakita ko kasi, mga nakita ko sa syudad, mga na-encounter ko sa syudad, ganon. O paano, Ate Lef? Salamat sa pag-jamming. Mag mag-e-end na ako bukas naman. Uy, di nila alam paano makalabas ng sitwasyon nila. Problema yan sa bansa. You're welcome. Salamat ng marami sa pag-jamming. Nakaramdam na kasi ako ng gutom. Kaya kakain ako. Ayan. Hindi talaga siguro hindi inaabot ng nila. See you around. Ingat ka palagi. Salamat, Ate Lef. Salamat. God bless you. Salamat at nandyan ka. Kahit di mo ko nakikita. Salamat po. Off ko na, Ate Lef. Salamat. God bless you. Ingat-ingat po lagi. Madilim nga dito. Madilim ang mundo ko. Bye-bye.